Singsing ng kalapat. May sipon ka pala ito. At saka may sinus. Oo nga pala, may sinus ka nga pala. Ito, may sipon ka oh. May sipon ka. Nga. Sarado. Meron sinisingutan na... Sarado. Iyon, pumasok siya. Tingnan mo, lumambot na. May sinisingot yan. Walang Ang kalukuhan na ako. Antayin niyo man ako. Wali kong nasa Rino. Ang kalukuhan dito patawarin mo kami. Binigyan ng doktor na sinisingot eh. Sinus yan eh. Dahil dito. Tingnan mo, hawakan mo. Ikaw nang mauna. Ikaw anong pinagaiba? Lumambot kanina, matigas no? Konektado po yan lang po sa ano, yung mata ko. Sa mata lahat. Nagpaano ko sa ukta yung mata ko. May gag. Ano dyan sa ibabaw na bilog, lumilipad. Oo ngayon, may lumilipad pa. Sabi sa ukta, ano daw, sa katandaan ko na raw. Lahat naman ito, tumatanda. Sa tuwa ko, walang reklamo. Ako na rin. Siyempre na, may salib ka kanina eh. Diba, ginamitan ka ng spiritual? Pero wala man tao, ano? Wala. Nga. Sarado. Nga. Sarado. Yan, pumasok na. Huwag nang gawin. Hawakan mo. Kung anong pinagkaiba. Ikaw magsundot. Anong pinagkaiba? Lumang. Palakpakan. Wala na. Ayun na lang. Todo. Yun lang, kumagana na. Ano parang daw? So, pag ginawa yung pagtingin ko sa mister. Nga? Narinig mo, Pogi? Sobrang guwapo mo na daw sa pagtingin niya. Oo. Taga saan kayo, Nay? Las Piñas po. Mega shoutout kuya, wala na sakit. Wala na po sakit. Okay, maraming salamat. Las Piñas City. Ikaw, ate. Ate, wala na sakit? Ay, wala na po. Thank you, salamat, bye-bye. Las Piñas. Anong araw nito? November 3. Bye-bye po. Thank you. Bye-bye. Salamat. Salamat.